Payag ka bang 12 oras ang trabaho mo sa isang araw? Yan ang daranasin nating mga manggagawa kapag tuluyang naipasa ang Compressed Work Week Bill. Layunin nitong gawing legal ang sapilitang pagpapatrabaho sa mga manggagawa ng lampas 8 oras kada araw. Bakit nga ba tinutulak ng gobyerno ang persahang pagpapahaba ng oras ng paggawa? Anila, mas magiging produktibo raw tayo kung mas mahaba ang oras ng paggawa kada araw. At mas tipid ito para sa kumpanya dahil bawas sa paggamit ng kuryente at iba pang gastusin. Magkakaroon pa raw tayo ng mas maraming oras sa sarili at pamilya dahil may dagdag na araw ng pahinga. Menos din daw ito para sa atin dahil mas makakatipid tayo sa pamasahe at gas papunta sa trabaho. At syempre, bawas sa oras sa traffic. Ayun naman pala eh. Pero, totoo nga bang pabor sa ating mga manggagawa ang iskemang ito? Babawasan nga ang araw ng trabaho pero hahabaan naman ang oras ng paggawa. Hindi ba ito ang nilabanan at tinutulan ng kilosang paggawa 2 siglo na ang nakararaan? Noong panahon ng Industrial Revolution, umunlad ang sistema ng paggawa mula mano-mano tungo sa paggamit ng mga makinarya. Sa pag-abante ng teknolohiya, lumago ang industriya. Ngunit kasabay ng lalong pagbilis ng produksyon, lalong dumami ang pang-aabuso sa mga manggagawa. Mababa ang sahod at delikado ang kondisyon sa paggawaan. Mahaba rin ang oras ng trabaho. Umaabot sa 10 hanggang 16 na oras sa bawat araw at 6 na araw sa isang linggo. At normal ang may maaksidente o mamamatay sa mga paggawaan. Para silang mga alipin. Dahil sa hirap ng buhay, nagsama-sama noon ang kapwa nating manggagawa para ipaglaban ang mas makatarungang kondisyon sa paggawa. Isa sa mga mahigpit na panawagan ang 8 oras na trabaho. 8 oras na trabaho, 8 oras na pahinga, 8 oras sa pamilya at sarili. Sayantipiko at malinaw ang basehan nito. Tandaan natin, may mga kapwa manggagawa na nagbuwis ng buhay para dito. Sa kalaunan, dahil sa kolektibong lakas at pagpupursige ay naipanalo ang mas maiksing oras ng trabaho. Ngunit, nang sumali ang Pilipinas sa World Trade Organization, niyakap nito ang mga bagong patakaran ng liberalisasyon sa ekonomiya at fleksibleng paggawa. Para umano sa ekonomiya, ang kaso, kaakibat nito ang pagbabalik ng higit na mas mahabang oras na pagtatrabaho sa anyo ng Compressed Work Week. Ano nga ba ang totoong epekto ng Compressed Work Week sa ating mga manggagawa? Dati pa man, malinaw na ang mas mahabang oras ng paggawa ay hindi nakabubuti sa ating kalusugan. Isang kalagayan ay ang mas matagal na pagkakabilad sa mga kemikal, radiation at iba pang panganib sa trabaho. Sa ilang pagkakataon, hindi lamang sakit o disgrasya ang dinudulot sa atin ito, kundi kamatayan. Dahil sa sobrang pagod, mas maaari tayong magkamali. Sa panahon pa naman ngayon, napakadaling matanggal sa trabaho kahit sa konting pagkakamali. Dahil din sa sobrang pagod, hindi na natin maasikaso ang pangangailangan ng pamilya natin sa araw-araw. Para sa dagdag pagod na ito, dagdag sahod din ba ang katapat? Kabaliktaran pa nga. Dahil bawas ang araw ng paggawa, bawas din ang kita ng mga sumasahod ng arawan. Sa halip na makatikim ng overtime pay matapos ang 8 oras sa isang araw, matatanggap lang ito kapag nabuo ang 48 oras na pagtatrabaho. Mababawasan din ang mga sumusunod. Kaya sabihin man nilang may dagdag araw ng pahinga, mag-i-enjoy ka ba kung nagugutom ang iyong pamilya at hindi matustusan ang mga kailangan nila? Magdudulot din ito ng malawakang tanggalan. Dahil dito, lalong lalala ang pagpasok ng mas maraming kontraktwal, gaya ng ginagawa na sa maraming empresa. Ang mas matinding kontraktualisasyon na ito ay atake sa karapatan nating mag-union. Lalong pinapahina ng ganitong sistema ang sama-sama nating lakas.
kung kailan lalong mahalagang magkaisa tayo para itulak ang totoong pangangailangan natin, ang regular na trabaho, nakabubuhay na sahod. Sa halip na nakabubuhay na sahod at regular na trabaho, ang hinahain sa atin ay regular na kahirapan at nakamamatay na trabaho. Bakit nga ba gustong bawiin ang napagtagumpayan na natin? Malinaw na hindi pabor sa ating mga manggagawa ang Compressed Workweek Bill. Ang lagay, papayag na lang ba tayo?